A little backgrounder lamang po ano. Ito pong pag-uusapan po natin ay kaugnay sa pagkakahuli kay Apollo Kibuloy. Nitong nakaraang araw, sumuko ayon sa mga taga-suporta nitong si Apollo Kibuloy, itong si Apollo Kibuloy nga. At ang katotohanan naman diyan, napilitan na lamang pong sumuko dahil kubkob na po yung kanyang pinagtataguan at no choice na po siya. Whether he like it or not, siya po ay mahuhuli na ng ating kapulisan. But uh, sa proseso kasi kung ating pag-uusapan, malinaw naman po na ang nangyari ay pagsuko pa rin o pag-aresto. Dahil ang isinasaad po sa Revised Rules on Criminal Procedure, kung paano po isinasagawa ang pag-aresto ay dalawa. Una, syempre by actual restraint of a person to be arrested. Ito ay uh, umalag, nanlaban, at siya ay naaresto. Or, nakalagay po doon sa ating criminal procedure na by his submission sa custody ng taong aaresto sa kanya. At ganun po yung nangyari. It happens lamang na yung kagustuhan itong si Apollo Kibuloy para maiwasan na rin po ang hindi magandang pangyayari ay pinagbigyan. Ang ano ba yung kagustuhan na Yan, yan po ay una, ayaw niyang makita sa kanyang pagsuko ang pagmumuka daw nito pong si Police Brigadier General Nicolas Torre III. Ikalawa ay ang presensya po ng Armed Forces of the Philippines. Kaya yung presence po doon nung kiniklaim nila na general from ISAP o kung sino man from the Armed Forces of the Philippines is just a manifestation or witness para paburan ito pong kahilingan nitong si Apollo Quiboloy kasi ang katwiran nila wala na raw po tiwala dito po sa Philippine National Police. Kumbaga, sa nakikita ko dyan, yan ang last effort nitong si Apollo Quiboloy para ipahiya yung magiting at napakagaling na pinuno ng Police Regional Office 11 na hindi nila nadiktahan. Walang iba kung hindi si Police Brigadier General Nicolas Torre III. Sinubukan po nilang ipahiya ito para palabasin at palabasin na siya'y sumuko hindi po sa PNP kung hindi po sa AFP. Wala po iyong katotohanan at nadinig naman po natin ang pahayag dyan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos kung saan sempre siya po yung pinakaulo ng uh, mga pulisiyang ipinatupad sa araw na iyon. Katulad po ng pagpapadala ng eroplano kung saan isinakay ito pong si Apollo Qibuloy, at ang pagpapadala po ng presensya ng ating Armed Forces of the Philippines sa pagsuko na ginawa nito pong si Apollo Kibuloy. Ngayon, dahil po sa pangyayari na 'yan, dumaan sa proseso na normal sa mga akusado ito pong si Apollo Kibuloy. At ano ba yung prosesong pinag-uusapan po natin na 'yan? Yung tinatawag po sa nadadivert ako dito sa computer ko. Pasensya na kayo kung maingay po yung yung uh, computer ha? kasi yung naglolo ko na naman may tumutunog I do not know kung ano po ang dahilan yan yung nadidinig nyo pong parang parang tuno, audio na yan ano ngayon ano ba yung proseso ito po yung booking and arrest procedure sa booking and arrest procedure kinukunan po ng personal circumstances ang mga taong arestado kasama po dyan ang pagkuha ng fingerprints at saka ang pagtake po ng mugshot ang mugshot po na ito ay for future reference. Ito po ay inilabas ng ating Philippine National Police pero blurred po ito in adherence to the policy na dapat i-observe ng ating Philippine National Police that all of accused ay dapat to be considered presumed innocent until proven otherwise, ika nga. Ngayon, Marami po ang nananawagan na si Apollo Kibuloy ba talaga yung ipinakita ng ating kapulisan? Nanindigan po ang ating PNP to the extent na sabi nga po ni Police Colonel Gene Pahardo na itataya niya ang kanyang serbisyo dahil sigurado siya na si Apollo buloy ang ipinakita nila sa press conference kasama ng SILG at ng mga top brass ng PNP. Eh, hindi kontento ang tambayan doon. Kaya salamat at kahapon nag-post ito pong si Attorney Benhur Abalos, ang ating Secretary of Interior and Local Government, ng unblurred photos doon po sa kanyang Facebook page. At nakita po natin doon yung talagang malinaw na kuha ng mugshot dito po kina Apollo at iba pa. At syempre, in relation dyan sa mga nangyari na yan, isa po sa mga nakita natin ay yung kumalat na selfie dito po kay Apollo Kibuloy kasama si Israelito Torreon ang kanyang abogado at isa pang hindi po natin kilalang individual na nakasuot po ng black jacket tapos naka naka bullcap na agila pero wala pa pong takip ang kanyang muka. Doon sa press conference, ganun pa rin po yung suot niya, ngunit fully covered na po ang kanyang muka at naka pa siya. At ito ngayon ay ginamit ng Chooks to Go sa kanilang uh, memes o advertisement at pinalitan lamang yung pangalan sa sombrero ng Nokma. At saka, tingin ko naman iba yung, o maaaring ito rin yung kuha, ano? Pero sa madaling salita, ginawang meme ito pong pagkakapresenta kay Apollo Kibuloy ng Chooks to At katulad po nung nakikita nyo dito, nakalagay po sa Facebook page ng Chooks to kapag world class ang rapsa, mapapasuko ka talaga. Chooks to na. Visit our stores or order online. Chooks to Go Delivery.com for Metro Manila and Rizal. Pwede rin mag-order through GrabFood, GrabFood and Food Panda. Hashtag manok ng bayan. Sumuko sa sarap, nokma, jokes to go. Jokes to go delivery. <laughs> Baka naman, jokes to go. Ha? O ngayon, nag-react po dito ang mga alipores nitong si Apollo Kibulay. Parang makmak, shoutout sa iyo. Ha? Sabi ng mga aliporos ni Apollo Kibuloy, particular ito pong kanilang abogado na si Attorney Mark Tolentino, boycott natin ang Chooks to Go. This is an irresponsible and unethical advertisement and considered as a cybercrime. Chooks to Go apologize or face a suit. Nagbabanta. Ito pong si Attorney Mark Tolentino na kung hindi po hihingi ng paumanhin ang chooks to go, ay kanila po itong idedemanda. Ngayon, ang panawagan nila na boycott, I do not know kung ito po ay susundin ng taong bayan o ng kanilang mga miyembro. Pero in response to this, ibibilin ko sa aking may bahay, si Top Wife, na dapat pag uwi ko mamayang gabi, ang ulam namin ay chooks to go. <laughs> Ha? Huh? Dapat pag-uwi ko mamaya ng gabi, ang ulam namin ay chooks to go. Uh, at I hope lahat ng mga Pilipino ngayon, suportahan natin ang chooks to go. No? Kasi maling mali. Noong tayo po ay nakikipaglaban sa cancel culture, particular, I'm sorry to say this, ng mga pink at dilaw, sa lahat ng mga sumusuporta sa Pangulong Bongbong Marcos, kasama na ang noon ay si Sara Duterte, tinutuligsa natin lagi ang cancel culture na ito. Pero itong mga tumutuligsa mismo na ito ngayon, sila ngayon ang nagpo-promote ng cancel culture. Anong uri ng mga tao ito? Double the standard? Kapag ka hindi pumapabor sa kanila ang sitwasyon, ika-cancel culture nila isang individual or isang negosyo. Higit sa lahat, sa tingin ko hindi appropriate para sa isang abogado ang manawagan ng boycott sa isang produkto. Kung unethical na sinasabi niya ang advertisement na ito ng Chooks to Go, I believe this is unethical for a, for a lawyer to call for a boycott sa isang produkto. Dahil alam naman natin ang maaaring maging epekto po nito sa ating mga negosyo. Once a business has been boycott, boycotted o kung ano mang proper grammar dyan, pasensya na kayo, eh hindi maganda ang epekto po nito sa ating ekonomiya. At hindi dapat ito pinangungunahan ng isang abogado abogado ko pa naman, attorney Mark Tolentino. I do not know kung meron kang nalalabag na batas. Kasi hindi naman ako abogado. Pero basically, sa aking paniniwala, hindi ito appropriate na asal ng isang abogado. Dahil pagka nang boycott ka, hindi magandang epekto nito eh. Tapos pangungunahan mo isa kang abogado. Ngayon, kung sasabihin mo, yan ay isang paraan mo para i-express ang inyong kalayaan sa pagpapahayag. Eh, parang mali. Sa bagay, kung wala namang batas na nagsasabing bawal ang pagboykot, wala kang ginagawang paglabag sa batas. Pero hindi ko alam sa inyong code of ethics and ethical standard bilang isang abogado na ikaw ay manawagan na mamboykot. Okay lang na magbanta ka ng pagpapail ng kaso sa Chokes Dugo. Trabaho mo yan eh, bilang isang abogado. Pero ang manawagan ka, attorney Mark Tolentino, na i-boycott ang Chokes Dugo, mukhang hindi po yan tama. Kaya naman, nananawagan ako ngayon sa ating mga manonood. Meron po tayong 769 watching. Eh baka naman, ha? Ah, kung pwede po tayong kumain ng Chooks to Go. <laughs> ah, pinopromote ko ngayon ang Chooks to Actually, masarap ang chooks to go. Kasi ito yung manok na hindi mo kinakailangan ng sarsa. Dahil nandoon na sa mismong manok yung lasa. No, maraming uri ng mga manok kaming nabibili. Like baliwag. Uh, ano pa ba iba? <laughs> uh, pati yung mga ordinaryong manok. Pero sa ngayong... Ang gusto kong ulamin namin mamayang gabi pag uwi ko ay chooks to go parang tuloy gusto ko rin dalhan yung yung aanakin ko sa kasal ay eh, ng manok na chooks to gumamaya ah. <laughs> ha? Ayun, Andox, nandiyan din po ang Andox, nakakabili rin po kami niyan. Pero sa ngayon, nais po natin na chooks to go. Dahil ito po yung kinakancel ngayon ng mga DD sheets. Ha? Huwag po nating suportahan ang canceled culture. Dahil wala po itong maitutulong na mabuti para sa ating mga Pilipino. Hindi pa ba tayo natuto na sa panahon ng halala noon, lagi po tayong nang kakan lagi po silang nangkakansela kakansela ng mga hindi po nila kaayon sa kanilang paniniwala. Huwag na po nating gayahin iyon. Ano? Itong mga ayo. Itong mga tao na ito, ito yung mga lumalaban noon sa cancel culture. Eh. Tapos ngayon sila yung manghihikayat na i-cancel yung jokes to Go dahil lamang sa pinamaan yung ego nila? <laughs> Unang-una, kung ayaw nyo magawa ng meme, huwag kayong mag-internet. <laughs> Walang magagawa eh kasi nasa, nasa internet world na tayo. Ha? May kanya-kanyang kaparaanan ang bawat grupo o individual, even ang mga negosyo, para po pasikatin ang kanilang mga brand. Ngayon, bilang isang abogado, attorney Marto Lentino, sa tingin mo, ano ang isasampa mong kaso dito sa Chukstugo? Tanungin kita, attorney Marto Lentino, sa bagay, di mo naman ako kilala at hindi mo rin naman siguro ako napapanood. Pero, ano ang isasampa mong kaso dito sa Chukstugo? Wala akong nakikita. Paninirang puri. Karino kay Apollo Kibuloy. May binangkit ba rito? Ito ay image lamang ng hindi makilalang nokma. <laughs> image lang ito ng hindi makilalang nokma. Ha? Huh? Libelo? May masisira pa bang reputasyon kaya Polo na isang elemento ng libelo? Attorney Mark Tolentino, dapat alam na alam mo yan, abogado ka. Ano-ano ba ang mga elemento ng libelo? as per Republi as per Article 353 ng ating Revised Penal Code. Hmm. Baka sabihin kasi nitong mga DJ shit eh, nag aabo na naman ako dito kaya kailangan natin ng code ko. Revised Penal Code. Basahin natin ang nakasulat sa Article 353 para alam natin kung ano ba yung mga elemento ng libelo. dahil ito po ay ginawa ng Yok's go sa internet eh baka i-relate mo na rin ito sa Cybercrime Prevention Act of 2012 o yung 10175 na Republic Act. O ang sinasaad po dito sa Article 353. Definition of libel. A libel is public and malicious imputation of a crime or of a vice or defect real or imaginary, or any act, omission, condition, status, or circumstance tending to cause the dishonor, discredit, or contempt of a natural or juridical person, or to blacken the memory of one who is dead. Yun yung mga elements ng libel. Mayon. hindi ko makita kung saan papasok dito yung sinasabi mong pagbabanta ng kaso. Attorney Mark Tolentino. Dahil unang-una, walang malicious imputation ng krimen, ng vice or ng defect sa ginawa po nitong Chokes to go. Para kahit kanino man. Dahil ang tinutukoy po dito ay isang nokma. Hindi po tao. Nokma. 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 Or pag binaliktarid mo, manok. <laughs> Saan dyan? Saan ng imputation ng crime, vice, or defect? At syempre, isa dapat na mapatunayan ay yung damage nito sa tao. Eh wala tao. Kung walang tao, walang na-damage sa na tao. Meron bang na-dishonor? Meron bang na-discredit? Meron bang na-contempt? Na-natural or juridical person? Na-contempt ba? itong si Apollo Kibuloy dito? Hindi. Hindi naman si Apollo Kibuloy dito. Nakontempa ang KOJC dito? Hindi. Hindi KOJC ito kung hindi NOKMA. Nakunang teting na yan. Palibasa kayo yung mga abogado, babantaan nyo kagad ang chokes to go. O sige, gawin nyo ngayon, attorney Mark Tolentino, total, wala naman kaming pakialam dito eh. E di gawin nyo, idemanda nyo chokes to go, Magkaalaman tayo kung sino magmumukhang tanga sa uli. O, chooks, tugo. Tingnan nga natin kung binura ng chooks, tugo yon Sabi, binura daw ng chooks, tugo eh. Tingnan natin. O, mukhang binura ng chooks, tugo. Yung kanilang, <laughs> yung kanilang post. Uh, umiwas sa kaso. O, pero ganun paman, man, kahit umiwas sila sa kaso, kasuan niyo, Ha? Sa bagay, salamat, Atty. Mark Tolentino. Kasi pinapasikat ninyo ang Chooks to go. Eh ito, katulad nito, hindi naman dapat makokontent ito ng mga vlogger. Katulad ni Top ngayon, kung hindi mo binigyan ng pansin ang Chooks to go. Kayo e, yung nagpapalaki ng issue. Palibasa, affected kayo eh. Eh, yung mga alipores ninyo, kaliwat kanan ang ginagawang meme sa kasalukuyang Pangulo o kung sino mang individual na ayaw nila, binantaan ba silang ide-demanda, di ba? Hindi. Masyado kayong mga balat sibuyas. <laughs> o inahamon ka namin, Atty. Mark Tolentino, kung talagang sa tingin mo merong legal na paglabag o merong paglabag sa karapatan ng KOJC o ng kliyente niyong si Apollo Kibuloy, ay, doon na to, kung abogado ko pala na Apollo Kibuloy, no? parang SMNI kaya ata abogado eh. Eh, yung manda ninyo. Ha? Masahin nga natin yung ilan sa mga komento dito. Sabi nitong si Palersani, si palerista ito eh. Pag kayo manira ng bangag, okay lang. Pag kayo binanatan, iyakan kayo. Oh, ito naman si Kiburat sabi. <laughs> It's not that deep. Kayo nga, akusa ng akusa ng adik pero wala namang concrete evidence kundi deep fake video taste the dose of your own medicine. Sabi ni Christine Higgins, bakit si kibulok ba yan? Mga paranoid. Tama. Wala akong nakikitang kibulok dito eh. Kung hindi, nokma. Nokma. Ano nang teting na yan? <laughs> Tapos itong mga tatangatangang mga DD walang alam na argumento kung hindi bangag ka, bangag ka. Paano naging bangag? ng nang teting? <laughs> Paano ako naging bangag, by the way? Ah, shit tayo. <laughs> Ganun ang bangag, di ba? Parang ganito yung bangag, eh. Oh. Puntahan nga natin yun. Nasaan ba yung video ni Baste Duterte? Baste Duterte. Video. Bangag. <laughs> Tingnan natin kung lalabas dito yun. Ah? Yung parang meron siyang kasama na na isang babae. No? na hindi ko kilala. Sino ba yung kasama ni Bastedo Tertido? Hindi ko na makita yung video mga tol. Pero may kasama siyang isang babae na parang humihit-hit siya ng sigarilyo at di mo mawari kung yung tama ba ng sigarilyo ay normal. Kasi ba? Diba, pag sigarilyo ang hinihit mo, wala naman, hindi naman gaganong-ganon yung gaganong-ganon. Tama ba yung itsura ko? Ganon-ganon, no? <laughs> Tapos yung kaharap niyang babae, halos hindi maabot yung inaabot na na bagay. O, yun yung mga uri ng bangag. No? Sasabihan niyo ng bangag si Pangulong Bongbong Marcos o kaya ako. Paano magiging bangag yung itsurang na yan? O, tumabing ito lo yung litrato ni Mahal na Pangulo. Ha? Ayusin natin. Yan. di ba? Oh. Paano magiging bangag yan physically fit? <laughs> Ako dahil dahil sinusuportahan ko si Pangulong Bongbong Marcos, bangag na ako. Dahil mahaba buhok ko, bangag na ako. Ang tatangan niyo talaga eh. Kung bangag ang pagtingin niyo sa isang mahaba buhok, bakit hindi niyo sinasabihan ng bangag si Freddy Aguilar? <laughs> 'Di ba yung kumanta ng kanta niyo, yung Duterte song? Oh, ang haba ng buhok noon. No. Mag-isip kayo ng tama, mga tatangatang didisits. Kaya kayo nasasabihang mga tanga Kasi hindi nyo pinapagana mga utak ninyo. oh paganahin nyo mga utak ninyo, mga tangang didisits. Para yung pagtingin sa inyo ng tao magbago. No, sabi kayo ng sabi ng bangag sa kung sino-sino tapos ang pag-uugali at itsura ninyo o ang pag-uugali at uh, pananalita ninyo o, eh, mukhang nagpapakita ng pagiging tunay na bangag. But anyway, balik tayo dito po sa Chooks to Go. <laughs> balik tayo dito sa Chooks to Go. Alam po ninyo, Attorney Mark Dolentino, kung sa tingin ninyo maka-cancel ninyo ang Chooks to Go, hindi gawin ninyo. Pero I doubt it na magagawa nyo yan. Kasi bakit? tawag kayo ng tawag ng people power hanggang ngayon. Yung people power niyo di man lang umaabot ng isang libo. O. Oh, ang kapalit pa nitong ginagawa ninyong panawagan ng pag dito sa Chooks to Go, sigurado tataas ang sales nito. Ako sigurado mamaya Chooks to Go uulamin namin mamaya ang gabi. Pag hindi makabili si Top Wife, mag-uuwi ako ng Chooks to <laughs> O, oh, sino? ang bibili ng Chooks to Go sa araw na ito. Ano nga natin mga tol? O, gusto niyo bang ulamin ang Chooks to Go sa araw na ito? O, basahin ko nga kung sino yung katulad ko, susuportahan ang Chooks to Go kasi ipinapanawagan na i-cancel ni tupong si Attorney Mark Tolentino. Again ha, abogado ka Attorney Mark Tolentino, dapat hindi ka nananawagan ng pagkansela ng isang produkto. Hindi magandang hindi magandang asal 'yan sa isang abogado. <laughs> O sabi ni Josephine Gilliaco Australia, bibili siya. Mm. Di ba? Bumili tayo. <laughs> Bumili tayo ng chokes to kahit ayaw natin sa si chooks to go. Hindi, masarap ang chooks to go. Lalo pagka bagong luto, ay donut pagka malabig na. <laughs>